Shout out. Ayan, may galaw shout out ulit sa inyo dyan, guys. Shout out! Dahilan! How are you? Curly Curly. Shout out to us, Curly Curly. Shout out to us. Ito yung Brad. Yung wala pa akong ano yun. Jakita mo naman. Tandaan ko itong Carly Carly mo eh. Ayun! May galaw shout out. How cooking. Kan natin kay baba ni Night Butlat yung ano. Present aning. Ayun. Present. Ay, kamusta naman kayo dyan, guys? Tama sa karang. Mahirap si marami tayong pinipindot-pindot eh. Sana yun. Yan, sana tayo ading. Yan ko na yun dyan. Yuang. Ano sa tatala? Curly Curly. Hoy, Yuang. Ayan mga nasa tatulit sa inyo dyan guys sa all. Dan share. Ay maraming salamat sa pa-share mo ating. Ating Neil, salamat sa share. Ay, para kainin natin mukha natin ng lapit sa. Ay, mayroon ba tayong music dyan? Mayroon ba? Hindi sinoko. Eh, may pin pala ito si cooking ano to. Pin muna natin to. Home cooking food vlogs. I'm gonna shout out sa my friend. Oh, 37 views. Okay. Ayun guys, shout out sa inyo dyan. Alam ko, busy kayo lahat dyan. Sige, magla-live laban na tayo lahat. Sa part naman natin guys, yung nakapin si Home Cooking, yung ating kaibigan from India. India, yeah? Ay, sorry. Wala, hindi tayo makakanta kasi ano na eh. Direct sharing na kagad Lods Carly Carly. Wala nang ano eh. Ayun guys, pa-view naman natin nakapin dyan sa taas si Idol Carly Carly. Ay, si Carly Carly tuloy.
si Home Cooking and Food Vlogs. Kung may mga upcoming premiere po kayo dyan guys, please drop your link and then I will check it. Nakita yung mukha natin. Diyan ko yan guys, tutok yung kamera sa mukha ko. Para makita niya yung mukha natin. Ayan, sa 3 million viewers natin, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, may mga ano po kayo dyan guys. Bakit ilan ba itong... Ay, dito pala, isa ko pa, hindi pa nakatambay. Ako na lang magtatambay sa sarili ko. Oh, ano binababa ni Nightbot? Ilan lang binababa niya? Pag-ibig! Ayun, binaba na ni Nightbot yung ano natin. Ayan, mga shoutout ulit sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Lord Zalde, Zeben Bro, Noel Naraha. Yan, kay Mahal Aling Carmen. Kay Lord Speljo, Manong Azer. Ma'am Marbles Vlog, Norfa Mia Vlog. Ayan. Ma'am Scarlett Vlog. Ayan. Ma'am Marbles Vlog. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, tamang 1 hour lang po tayo para magpahinga na tayo. Doon sa part naman natin nakapin sa taas. Kung may mabahay po kayo dyan guys, baba nyo lang. Para madikit ang tamsakan po natin. 26 tamsak. Dapat po nakarang araw po ito eh. Saan na kumantay? Dito tayo para makita nyo naman ako ba. Ayan, shout out ulit dyan. Shout out. Yung na kayo music dyan. Uy, nanda ko na. Ma'am Bagis Kay. Ayun, nakita mo, Madam Kay. Mga tutok na tutok yung mukha. Katouch ang Madam Kay. Wala tayong jacket eh. Nakawin ka naman, Mami Kay. Nagpapuyat kaya ito, Madam Kay. And sa Chair Ma'am Scarlett Vlog. Falco. Diba? Kulang ng N si Ma'am Scarlett. Falco. May shoutout po sa iyo, Mami Kay. Ayan, shoutout sa Joy Ben. And tamsak dan for Lods Falcon. 37 na.
Oh, ayun. Ay, malapit na uwiin si Mami Kay. MC Karaoke TV. Ayan, shout out sa MC Karaoke TV. Ayan, support naman natin nakapin dyan sa taas si Home Cooking Food Vlogs. Hi, host! At mga kaibigan, pwede pahingi ulit tamsak sa premiere. Thank you po. Ayan yung kanina premiere yan. "61 days." Mahaba pa rin to. Si Mit Cora. Sige, tamsakan na lang italad sa ano. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas yan. Ayan, para may pin natin mamaya patamsakan natin si Ma'am Mit Cora. Ayan, Joven, may shout out sa amin ni Ma'am Scarlett. Si Ma'am MC. Haba-haba, 61 days. Tagal naman ito. 2 months pa. So, ibibigyan natin ba? Unang tamsak sa'yo. Yun, sa tao dyan sa 5 million viewers natin. Ayan, maraming salamat sa panambayan, Mami Kay. Ayan, MCMML po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming loud. Shout out sa inyong loud. MCZ. Ayan guys, patamsak naman sa nakapin dyan. Ayan, support naman guys sa Binaban Night Bot dyan. Patamsakan natin yan, Ma'am MCMCC. Ikot yung signal ko. Ayan, dito na si Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa patamsak ni Ma'am Scarlett.
Yun, good evening, Idol Falcon. Ay, maraming salamat sa inyo, Tatay Rene. Pero muna tayo. Ayun guys, patamsak naman natin nakapin dyan. Kung di kayo iwan na po kayo ng bakas. Yo, welcome sa Lods MC Karaoke. Ayan mga lads, at ulit dyan sa 3 million viewers natin. Oh, di ba? Ayan, bababa na yung nightbot natin. Unti-unti na yan. Isa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, 5 yan. Ayan mga lads, at ulit sa inyo dyan. Dathanan na yan. Maraming salamat. Ano yung baba ka na, Ma'am Sam? May na signal ko? Yun, dan dikit kay MC Karaoke. Ayan, sige, Lods MCC. Ayan, iwan na po kayo ng bakas. Ayan guys, support, dikitan nyo po yan guys ang binabay netbot yung mga members ko dyan. Ayan, Ma'am MCC.
Ayan, tamsak dan bro. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo yan bro. Ano wal naraha? Thank you bro. Ayun guys, sa mga naman Nightbot members ko po yan, pakaiwan lang po ng bakas. Ayan, magbabalik po mo yan. Ma'am MCMC, ayan, balikan niyo po yan yung binababa ko dyan. Ayan, mga members ko, si Ma'am Scarlett, their familia, ayan, si Manong Acer, Ma'am Carmen, Ma'am Bros, Lolo Biggs, Lord Salde Zemen, ayan, si Lord Pio Pio, ayan. Maraming salamat ulit, bro. Mahina yung signal. Ayusin mo yung ano mo, baka sa ano mo, internet mo yan. Yan, sila Manong ay sa Roger Gonzaga. Kapanday ah. Kaya sa touch dyan guys, may nagpupukpok kasi sa kabila eh. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Please connect sa mga members ko dyan sa baba. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo. Ayan, support naman natin guys ang binaba ni Nightbot. Ayun, 5 natin ang binaba niya. At least okay yung binababa niya na lahat. Dapat samahin mo yung iba. Ayan. Ayan, connect naman guys si Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, kay Norfa Mia. Ayan, dalawang mag-ina. Ayan, saka kay Manong Azer. Ayun, kay Lods Roger Gonzaga. Let's connect Lolo Bigs TV, Lods Biobio, and Saldi S7. Iba na ako ng link guys. Tingnan naman to signal ko.
Mindanao Mix Club. Ayan, pa-view naman guys, new upload. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo dyan guys. Ayan. Mindanao Mix Club. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan guys. Sana sila. Wala na sila. Baroro TV. Magandang midnight house. Ayan, maraming salamat sa iyo, Baroro. Baroro TV. Ayan. Ayan guys, may support naman yung nakapin dyan sa taas. Iwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Kung may mga premier po kayo dyan, mga bahay po kayo dyan. Abaan nyo lang guys para matamsakan. Dikitan po natin. Power is love. 521. Ayan, sige Los Baroro TV. Yung daan kita may alad sa. Ito sa'yo to. Ayan, ano to? Libreng resort sa Hagonoy. Sige, bigyan kita mamaya ng ano. Nakita kita ng ilan yan? Ayan, sige. Gawin kita ng 530. Ayan, sige, pa-support naman guys, pa-view naman yan sa taas. Los Baruro TV. Ayan, di kita mo rin yan kayo binawa ni Nightbot. Ayan, iwan ka po ng bakas dyan. Ayan, para balikan kanila para sa inyo subscribe. 521 subscriber. Ayan. Baba ka lang namin yung mga iksi-iksing video doon. Para mabilis sa dikitan. 5 to high tide. Sige, pin kita mamaya ha. Walang dikit sa'yo. May mga malit, may mga video ka rito na mga ano lang. Tapos yung para mga short video mo. Ayan, sige, dikita mo lang po yung nakapin. Ayan yan ang binaba yung Night Bardos. Dikita mo rin yan. Yan sila Ma'am Scarlett. Yan, si Lodge Salde 7. Iwan ka lang ng bakas yan, Lodge. Babalikan ka ng mga yan. Bakasan mo lang galing sa akin, Falcon. Laki pala ng views mo, oh. Yan, ito. 800 views, 2 weeks ago. Sige. Dikit tayo, Lodge, ha? Nagadahan kita. Power is love. DJ St. John.
Yun, Ma'am MC Karaoke, maraming salamat sa iyo dyan. Ayun guys, sa kanya naman si Ma'am MC Karaoke TV. Yan, napin na natin kanina yan. Ayun guys, wag yun na may nakapin dyan sa taas. Ayun, dako natin si Bruce Baroro. Ayun, parang dikit sa edit siya. Napanood natin yung video mo para kapit na kapit. Ayan. DJ St. John Remix. Sound system. Ayun, Los Pepio, maraming salamat, Los. Thumbs up dan. Ayun, ayuda lang ako guys kayo, no? Ay, Baroro. Baroro. Tapos ang views niya, oh. Oh, bilis ang tawad sa hour niya. Oh, hindi pumapasok yung subscribers sa'yo. Yan, Los Pio, maraming salamat. Ano ka na ba? Yan, Aling Nils. From Host Falcon. Ayan, maraming salamat sa Los. Ayan, mag-iwan ka lang doon ng comment doon sa kanyang video. Kung dumadagdag yung viewers mo. Ada yung Pio. Ayan. Ayan, Aling Nils. Bigla shoutout sa'yo. Ayan, pumapasok. Ayan pala may upcoming premiere. Ayan, salamat sa sige, maaari Carmen. Tindikan natin. Ayun guys, dikit naman natin.
Ngayon, nakatamsak na ko lahat sa'yo, ating. Ayan, meron pa isa. Ayan, pag yun naman guys na nakapin sa taas. Sound system. Ayan, pangilan dikit na to? 5, pang-6. To the music of DJ Playboard. At saka ipin kita mamaya ating. Matapos nito kay Los Doro. Pag natapos ito yun yan. Ayan, sinasabay ko rin tamsak sa'yo. Ayan, pag-wait. Ayan, pa-support naman natin kay Los Baroro TV. Ayan, 526 na po. Ayan, 521 sa kanina. Ayan, bigyan natin ng 10 para... Ayan, pag-waitin natin ang gawin natin 30. Ayan, pa-support naman na guys ang binababa ni night mode natin yan. Tamsak aning Scarlotta. Sound system. This is the mix of DJ Playboard. Music of DJ Playboard. Ayan, magto 2 hours pa ako, Los Baroro. 2 hours pa ako magla-live. Ayan, pag-waitin lang kita, gawin kitang 5:30. Ayan, shout out ulit sa inyo dyan, guys. May na yung internet ni Ma'am Scarlett. Ayan, matamsak naman guys sa minama ni ating Nelds. OGC Bacolod Vlogger, sana all. Ayan, shout out sa Nelds, sana all. Shout out sa taga Bacolod Vlogger dyan. Sana all. Ayan, Duslak Founder. Ayan, maraming salamat sa paduslak mo yung Founder. Basta naman Founder. Ayan, pasensya na Founder. Ako nakadaw sa live mo. Medyo busy na ako ngayon. Bugtaw ka ng Founder. Anong oras na? Pudlaw ko. May napalawang ka guro eh. As paano po ba hindi malagasan ng subscriber? Malagasan ka talaga niyan, Lods. Huwag ka munang dikit ng dikit, ha? Normal po yan. Malalagas ka talaga. Oo. Dapat yung gamitin mo na, ano, mayroon kang pang dikit, panggala. Sono UT Vlogs. Hello, everyone. Ayan, hello, my friends sa UT Vlogs. Thank you for coming. Malagasan ka talaga yan, Lods. Ano? Pero sa akin siguro konti lang ito malalagas kasi pinaprood yung video.
Lahat kayo naglalagas kahit sa mga views. Pero TV Dan, bahay mo, libreng resort. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Ading. Ayun, wag ka lang palipat-lipat ng live. Pag nakapunta ka sa isang live, pahingaan mo muna. Tapos mag-clear history ka, Lods Baruro. Ngayon guys, tapusin ko na itong dikit kayo. No? Patamsak naman natin na Hermes Paris. Wow. Patamsak ko natin yan. Founder, maraming salamat sa inyo, Founder. Yan pa. Nenda B, wait mo sukli ko, TW. Ayan. Maraming salamat sa Lods Baruro. Taguog. Ayan, nung masyadong maraming dikit naman kasi malalagas din naman. Ayan, please support naman natin yung Suleman Nightbot dyan. This is the mix of DJ Playboard. Ayan, thanks, ating Falcon. Ayan, maraming salamat sa mahaling Carmen. Pinatin mo. Ayan. Let's go. Sound system. DJ Playboard. Ayan, 75 ko natin. Dikit na. Yun, dito lang ating tambay. Maraming salamat. Ating Nel. Ayun guys, may shoutout sa inyo guys. Pasupport naman natin ng kapin. Ayan, okay na yan Lord sa'yo. Palitan natin.
Okay, may shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, guys. Dana pause, Nelda. Ayan, Lods Baroro. Okay na yan. Naka-ano ka na. 5:31. Ano lang pa bila-bila? Tuntiin mo lang para... Ayan. Ayan guys, dikitan nyo rin yung binaba ni Nightbot. Ayan. Yan mga, yan, may mga pangsukli sa inyo yan. Shalalood Salde 7. Ayan. Dan kay Bororo TV. Ayan. Ayan, nabigyan ko na yan, Ma'am Scarlett, ng ano. Kasunod na lang na, ano, bigyan mo ulit kasi ba nalagas din naman yun. Balik na siya bukas sa live. Lods Baroro, kalimbang all mo lang si Ma'am Scarlett. Nag-live yan bukas. Papasyal ka sa kanya para mayudahan ka rin yung bukas. Ayan. Adding Scarlett shout out. Oo. Kalimbang all mo lang si Scarlett Vlog. Ayan. Si Ma'am Scarlett. Yan yun. Huwag kang Lods, huwag kang magtaka kung lalagas talaga yan siya. Ganun talaga yan. Baruro TV pala. Oh, si Baruro TV yan, Ma'am Scarlett. Kaya maraming salamat sa pa-share dyan ating Nels. Ayan. Pa-support aling Falcon of Desert Tanks. Oh. Lapit natin mukha natin para makita yung pangitan natin. Ayan. Ating Nilda, Miguel shoutout. Ayan, Miguel shoutout sa inyo dyan guys. Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Miguel shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin yan. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan. Ayan, may kasabihan po si Falcon. Ayan, nakasabihan. Ayun, may kasabihan nga, ang may bagong kasabihan si Falcon, mahalin natin yung ating mga magulang para humaba yung ating buhay. Tama, di ba? Huwag yung magulang, ha? Ayan, support naman, patamsakan naman natin si ating nerds dyan, guys. Hindi na siya natamsakan, matagal na, patamsak naman. Kahit sa live lang, matamsakan si ating Nelda. Ay, nako. Ayun, shoutout kay Mahal Aling Carmen, tusok. Ayun, ayun gusto ni Mahal Aling Carmen yung tinutusok. Ay, sige, salamat sa patusok niyo dyan. Oh, may premiere na ako pala ako, isda ko. Sige. Ayan guys, pasupport naman natin yung mga members ko dyan, guys. Tusukin nyo din ako, luoy mo. Ayun, tusukin nyo yung si Maling Carmen. Ayun, si Ma'am Nels naman, tamsakan. Si Aling Nels, tusukin. Sige guys, tusukin nyo siya.
Bakit wala akong jacket sa sarili kong ano? Ayun. Ayan guys, pa-support naman natin. Ayan, nakapin. Ayan natin kung pa tayong walang tusok dito. Comment nyo muna ako para ma-jacketan ako. Wala akong jacket. Sarili kong live, wala akong jacket. Ayan. Ayan. Ayan, may lads at ulit sa inyo dyan guys. Patamsak naman sa nakapin. Kung di pa kayo nakatamsak dyan. Yan, 77 tamsak na si Ading ngayon. Si Mahaling Carmen. Yan na yung tamsak ko. Sama na lang natin para isang tamsaka na lang. May babae ako nakita ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Ay na, pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Pero pinanakali ko dito sa pula sa pulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure maaakit ka. Dagdag pa dyan ang hindi niya. Pag ininom ka pa niya, sure na finish ka. JRT is back. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, pinawin sa puso ko. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nagkakatunaw na. Parang sumetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipili, eh panalo ka naman, pwede mo ako malibin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost got it. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost got it. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really noticing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. Ayan guys, patamsak naman sa nakapin dyan.
Ay, sa tatay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa ibig niyo dyan. Yun, tamsak ka. Sweet. Yan, maraming salamat sa pagdala, Ma'am. Sweet September. Yan, tamsak naman yan, guys. Yung naka 15 years na po yan. Walang tamsak. Puro na tamsak na ako lahat eh. Ayan. Ayan, mga sa tatuloy sa inyo dyan. Yun, done all sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September. Ayun, tusok na lahat. Sweet September Vlog, mga loud shout out. Ano to? Wala pa pala akong jacket. Ano ba yan? Yun, danos po kay Carmen. Nag-iwan pa ako ng bakas. Ayan, maraming salamat sa Los Barolo. Yun. May live din premiere dito.
Ayan, welcome sa Los Baroro. Welcome. Maraming salamat din. This is the mix of DJ St. Mark. Ayun. Ayun, magandang ngiti dito ng ano. Ayun guys, patamsak naman yung binaba ni Griffin TV. Ayun, bagong upload, mainit-init pa. Magpipin natin mamaya yan pagka ano, pag si mga dading. Saan ko muna. This is the mix of DJ St. Mark. Wow! May DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Boom Exclusive. Kapit walang ano, dapat lagyan mag thriller ito, Scarlett. Yun, salamat sa pagbi. Oo, nakabitin yan natin. 10 years yan, 10 years. Griffin, Scarlett. Ayan, maraming salamat. Kaya pa-support naman natin guys. Ayan, walong thumbs up. Ating Scarlett! Ayan. Ayan, mga shoutout ulit siya dyan guys. Patamsak naman sa nakapin, nakasabit dyan. Ayan. Naka 1 hour na po tayo. Ang bilis na ng oras. So, mamaya mag-end na rin tayo. Di ba? Ayan. Bararo TV. Ayan guys, support naman natin yan. Ayan, ang binaba ni Nightbot guys. Support nyo rin po yan. Yung aking mga members yan. May pag hindi na kayong babae. Ano natin? Ayan, Lods Baroro, di kita mo rin si Luzal DS7, yung binabae Nightbot. Iwan ka po ng bakas. 100% babalik sa yan. Ayan, patamsak naman guys, upcoming premiere.
Ayan, magandang sound trip sa midnight. Ayan, maraming salamat sa Los Baroro TV. Ayan, hindi ka pa natulog, Lot. Sana oras na dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Katulad natin mapala land-based pa yung service. Mga loud shoutout sa inyo. Ito ang inyong DDTG Falcon ng 99.5. 99.9 Visayas Station. Ayan, kung may mga link po kayo dyan, support naman natin yung members natin. Ang binaba ni Please connect to our members. Sa Carmen Acosta Vlog. Ayan, Mama Bruce Vlog. Thank you. Diba? Sinahit ba ito? Please connect to our members. Zalde Zeman. Oh, diba? Ano ito? Ito pa. May isa pa tayo babasahin dito. Ayan, please connect to our members. Manong Azer and Lods Roger Gonzaga. Thank you. Ayan guys, pasaport naman yung nakapin sa taas sa 6 million viewers natin dyan na walang humpay na 6 million. Ay, naka-live kasi guys. Ano mangyayari sa buhay natin dito? Isang buwan, $5. Tiga lang aling nila. Laban lang. Every 3 months, okay na yan. Nakalampas pa nga. Magandang shoutout ulit sa inyo dyan guys, sa lahat ng mga kaibigan po natin sa mundo ng YouTube. Yung mga small YouTuber na tulad natin. Ayan. Pinakamaliit sa pinakamaliit. Maliit pero nakakapuwing din yan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Sabit ko na muna to ang binaba ni Griffin TV. Yung mainit-init pa. Ayan. Siyempre, mainit-init pa. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan guys sa nakasabit sa taas. Ayan, nakadikit. Alam ko, halos naman lahat tayo na. Yan to bagong upload to guys. Mainit-init pa. Ayan, please support Manong Azer. Ayan, binaba na naman natin. Ayan, support is bagong upload. Mainit-init pa. Upcoming premiere. Patusop. O, diba? Ay, sus, Ginoo. Bakit ganito? Dapat disco. Ito. Disco tracks. Ayan. Ay, nangga pa. Ayan, sa tatuloy dyan sa 6 million viewers natin. Please support naman sa ating. Please connect to our member, Lolo Bigs TV. Ayan, Los Piofio. Ayan, pasupport naman guys. Pasupport yung nakapin nyo sa taas. Mainit-init pa. Ayan, mainit-init pa. Kalalabas lang. Ayan, siyempre shoutout din dyan sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. At sa lahat mga kaibigan po natin dito sa mundo ng YouTube. Miguel, shoutout ulit sa inyo. At sa lahat ng mga members ko dyan, maraming salamat sa patuloy na pag-support. At sa lahat na nagdalaw kay Ading Nils, mahal Ading Carmen, Ma'am Scarlett, siyempre kay Lods, ano ba yan? Kaya na pangalan ni Lods, Bororo TV. Ayun, tsaga-tsaga lang Lods. Ayun, ganun talaga. Ayun. Maabot mo na yung 1,000 subscriber. Pagka naabot mo na yung 1,000 subscriber, bubuuhin mo ulit yung 4,000 watts hour. Kayang-kaya yan. Yan ang pinakamahirap sa mundo na yan. Connect naman to our members, Lord Zalde 7. Yan ang hirap. Ayan, kumita ng pera. Ayan. Ay yung iba sa mundo ng YouTube, ay na. Kala sa Diyos, minsan nagbabangay. Hindi na, mga ano na, Ay, kanya-kanya naman tayo guys yan. Kanya-kanya yung mga diskarte yan pag may channel ka.
Pero ako guys, ayaw kong maniralantaw para kumita na sa mundo ng YouTube. Mahirap yun. May balik yan guys. Tamang ano tayo, tamang good vibes lang tayo. Tamang good vibes lang. Ang mga tirada. Di ba? Tamang good vibes. Ayan, please connect to our members. Carmen ako sa vlog. Ayan, kay Ma'am Marbros Vlog. Ayan, mag-allow shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Yung timer kasi nito, 5 lang binababa. Kaya sinama ko na lahat-lahat. Ayan. Ayan, sa 6 million viewers natin niya, maraming salamat ulit sa inyo. Disco trance. I know you're gonna dig this. Ayan, Merasol. Ano ito? Merasol? Bakit ano ko? Saglit lang, Ma'am Merasol. Binigyan kita ng ano, ha? Ayan, ito ba yung sa'yo? Mirasol Itsuki TV? Ayan, sige Ma'am Mirasol, bigyan ito mo yan. Ayan, pa-support naman siya nakapin sa taas. Skin. Ano to? Ayan, may upcoming ano to? Waiting for Mirasol Itsuki. May live ko pala July 23. Ito lang aning katambay saya. Maraming salamat sa aning Nelson. Sana si Ma'am Mirasol Itsuki. Ayan. Please, LS for Watch Hour guys. Please support my channel. Ayan. Talaga. Para si Ma'am Mirasol.
Kaya no, paglablaban kayo dyan guys para paglablabin ko rin po kayo. Ayun. Magdikitan din po tayo para wala na. Ayun! Ayun, kape tayo guys. Ayun, Ma'am Scarlett. Hindi ka lang shoutout sa'yo. Tutok yung mukha doon sa camera. O, sana si Ma'am, Si Ma'am, saan kami na Mirasol, iskita mo na balir. Talagang isasako siya night kasi wala siyang eh. Ang support naman natin guys, connect naman ang bakit na yun. Yun ang binaba na yung mga members natin. 5 lang talaga kaya baba na members. Dapat sama-sama mo na yun. Yan pa support naman natin guys yung nakapin dyan sa taas. Yan, 2 hours lang po tayo. Ayun, may sa tutuloy sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pag-support kay Falcon. Ayun, Ma'am Scarlett. Hindi shoutout sa'yo. Parang isa lang yata nakatambay sa'yo, Ma'am Scarlett. Okay. Ay, sarap-sarap magkanta kasi walang dispute tayo. Sarap-sarap kumanta. Ayan, mga shout out ulit sa inyo dyan, guys. Ano next, mga shout out. Please connect to our members. Lodge Salde 7. Ayan, tamang good babes lang po tayo. Ayan, shout out sa lahat yan. Ito lang tao, magsalita tayo. Ano yan, guys? Oh.
Bali tumatakbo yung ano natin oras. Mahal Ading Carmen. Mahal Ading Nerds. Mahal Ading Nerds na bakit gano'n? Hindi naman tumatakbo ito. Naghahang na naman yung computer ko, yung cellphone ko. Ayun. Ayun guys, may 24. May ano na ako, 36 minutes na lang. Oh, di ba? Tapos manood lang tayo ng balita mamaya. Oh, di ba? Tingnan mo pagkatutok-tutok yung kamera sa mukha mo. Nilapit ka rin guys. Para makita yung mukha natin. Para makita yung laki ng tas ng ilong natin. Ano ka? Ayan guys, please support naman natin Binaba ni Nightbot. Ayan, pipin ko na lang yung mga ano. May nakatamsak na rin kayo guys. Ayan guys, pa-support naman natin mga members ko guys. Ayan. Ayan. Silipin nyo lang yan guys. Ayan guys, sa 6 million viewers natin yan, please support naman natin yung aking member dyan, si Manong Isa. Ayan, si Lods Roger Gonzaga. Ayan, iwan lang ba kayo ng bakas dyan guys para mabalikan niya po kayo. Lagyan nyo lang po ng Falcon of Desert. Kung ayan yung Falcon, lawin ng desierto na lang. Bago tayo pinan natin yung lahat yung mga kaibigan po natin, mga members po natin dyan. And support natin yung guys sa mga supportive members natin kasi every month po sila nagre-renew po sa atin ng ating membership. And maraming salamat sa support nyo dyan guys. Kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Scarlett, Norfa Mia, Lord Salda 7, Bro Noel Nara, Manong Azer, Lods Pio Pio, and Lods Roger Gonzaga. Maraming salamat guys sa patuloy ng pag-support. Kay Lolo Bigs TV, kay Bro Noel, maraming salamat sa iyo bro. Please support sa members ko guys. Ayan, supportahan niyo mga members ko kung kayo ano niyan, talagang magsusupport din po sa inyo. Iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, sa 7 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo guys. Please connect to our member. Ayan. Our members, Manong Azer and Lods Roger Gonzaga. Ayan. Meron din po kay Lolo Bigs TV, Lods Zaldes 7. Ayan. Ma'am Scarlett Norfa Mia Vlog. Ayan. Ma'am Marvelous Vlog. And Ma'am Mahal Ading Carmen Acosta Vlog. Ayan, huwag kayo mahiya maglablaban dikitan guys. Kung may mga channel kayo magdikitan lablaban po tayo. Ayan. Ayan, binababa ni Nightbot. Masipag ngayon si Nightbot eh. Dapat 5 lang. 5 baba lang niya. Ason, gumamit na ako ng stream element. Yung parang ano, para sa computer. Para marami siyang baba siguro. Papagod na lang si Nightbot. Ayan, 1 hour and 28 minutes na po tayo naka-live. At least may natulungan naman tayo ulit na may nadikitan naman tayo ng mga kaibigan po natin sa Lods
Bororo TV. Nakatamsak na rin po tayo sa mga kaibigan po natin na kailangan ng tamsak. Siyempre sa mga wala pang tamsak dyan, pamasok na dito para matamsakan ko ni Payo ni Falcon. Ayan guys, on the way po ang play natin kay Ma'am Ruby. Apal? Update nyo lang ako kung malapit na kayo. Bukid Lifa, hello everyone. Ayan kay Ma'am Ruby Apal. Ayan. Bukid Life, hello everyone. Ayan, may bahay ka Ma'am Bukid pa. 109. Ayun, sige. Diyan kita Los Bukid Prime para magbaba kayong link para madikita natin. 1,900. Ayun. Bukid Life, Philippines. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods. Ayan, support naman natin. Salamat, host. Ayan, welcome sa Lods Bukid. Laba. Malaba. Laba sang ano? Talong. Ano nisa? Davao del Sur, Philippines. Ito sa ito, Lods. Baray ko. May ads ka na? Ayan, baba ka lang ng link mo, Lods. Ano? Nakikita kita. Ayan, patamsak naman siya nakapin sa taas. Ayan. Ampalaya, salad tea. $107, 8 days ago. May taste ka na ba? Ayan, maglablaba ka dyan yan, Lods, sa mga members ko dyan. At siyempre sa lahat po ng mga ano. Baba lang po kayo ng link dyan para malikitan kayo yung Bukid Live Spirits. Eastern. Ayan, kita mo na katanungan ko ng video mo. Ayun. Ngayon guys, support naman natin si Lods sa Ngayon guys, pwede kita naman natin binaba ni Nightbot, yung mga members ko yan. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, Bukid Pizza. Walang dikit saya. Yan nakita ng 5. Okay, sabay na, 3 play. Mabilis. Gawin nyo ito. Madali tayo kahit 2 minutes. Ayan, naka-play nga ang video mo sa akin. So. Ayan, 45 thumbs up ha. Okay natin 46. 47. 48. Ayan, Malaling Carmen, magla shoutout sa'yo. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin sa taas dyan. Ayan, pagka wala pa yan guys. Ayan guys, tampasamsak naman natin. Ayan mga kaibigan po natin yan. Ayan, pasupport naman guys. Bawdan na po kay Night Mode. Ayan, 2.5. 51 subscribe po ngayon. Ayan, maraming salamat sa Let's Bukid. Dan Manong Azer. Ayan, maraming salamat sa iyo. Iwan lang po ng bakas dyan guys. Sabi nyo galing kay Falcon ng dessert para ano nila.
Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Sa inyo guys, padikitan nyo rin itong dalawa. Ayan. Ewan po kayo ng bakas na kayo na yan si Ma'am Scarlett, si Norfa Mia. Saglit lang guys. Nakailan dikit na ako kaya no. Ayan, okay. 4 na dikit. Ilan ka ba? 290. Kaya kitang pahugo, ano ito? 290? Ilan ba kulang nito? 1,090. Yan. Sige, pag-uwitin kita. Kung kitang 1,100, baka kaya. Yan na ba? Ayun. 4. Guguhit yan. Maging 1,100. Ay, ko. Ayun guys, support naman natin yung nakapin. Para. Ilan na ba siya? Ha? Wahid ba siya? Ayun guys, support naman yung nakapin. Yun, kahit dito lang Lods Bukid Page, nangyayudahan pa rin kita. Huwag kang mag-alala. Ang 4 na dikit. Ayun, patidikitan mo rin nakapin dyan na Lods Bukid. Ayan, dalawang nakapin. Si Ma'am Scarlett, kalimbang call mo si Ma'am Scarlett kasi nagla-live din po yan siya. Every day. Ayan, para mayudahan ka rin doon sa live niya. Saka si Norfa Mia. Si Ma'am Carmen. Ayan. O yun, gumuhit ka na nga. 1,100 ka na. Nagdagan natin. Danhouse sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Lods Bukid. Ayan. Ayan. Pinutin mo yung dalawa na yan. Ayan, ano yan. Magadikit ang pusod ng dalawang nakapin na yan. Isang pusod lang. Disco tracks. 3, 4. Ayan, sige. Ayan, salamat, host. Ayan, sige, welcome sa Lods. Ayan, pasupport nyo man lang guys yung mga members ko dyan. Ayan, talaga na lang natin. Ayan, piniplay natin yung video mo para hindi siya malagas. Malagas man siya pero konti. Siyempre, views, dagdag din po yan sa WhatsApp. Ayan, pasupport naman natin guys yung nakapin sa taas para mapalitan din pa natin ng mga members nating iba. Dan Paluwat sa Mag-ina. Ayan, maraming salamat sa mahal nating Carmen. Mas potato. Dito pa ako naghiwa-hiwa pa kasi si Ma'am Bukid Life. Gusto ko yung Bukid Life feeds. Ba't ganun? Ganun nila yan para makita Oh. Welcome, Aling ko! Maraming salamat sa mga nating Carmen. Tira natin kung dapat dikit. Ayan guys, ang binaba ni Nightwatch si Lolo Bigs TV, Lods Piopio. Ayan si Lods Zalde 7. Ayan, patikitan niyo yan guys. Nag-iwan ng bakas yan. Nag-iwan ng bakas. Makapit yan. Ayan, si Please Connect to our member, Lods Zalde 7. Ayan, Lods Bukid. Ayan, si Zalde 7, iwan na po ko ng bakas. Iwanan nyo lang po ng pangalan ng Falcon of Desert. Ayan, magbabalik po yan. Sobra pang balik. Bukid Life, done. Ayan, maraming salamat sa Lods sa Bororo TV. Baba mo lang Lods Bororo dahil niyayadahan kita. And thank you sa Lods Bororo.
Ano yan? Ayan. Ang palaya salad tea. Ayan. Sige. Pwede mo iba-ibahin yung video mo. Ayan. 110. 100 ka na. Sobrahan na lang natin. Di mapait yun, ang palaya salad. Ay, palaya nga, mapait talaga yun. Ayun guys, maraming salamat sa inyo din dyan guys sa pagdikit sa taas sa ating mga members. Lulo ko na. Ayan, bless kayo ticket naman si Lord Saldes 7. Ayan, iwan na po kayo ng bakas dyan guys. Babalikan kayo niyan. 100%. Ayan, bakasan nyo lang po. Galing kay Falcon of Desert. Gawin nyo ito sa Ampalaya. Great taste of Kilawin Ampalaya. Salad plus A. Anong A? Yan ang babani sa Los Bororo. Great taste of Kilawin Ampalaya plus Ampalaya tea. Oo, sarap yun. Talaga yan, palaya. Para lang sa'yo. Ako dati hindi ako masyadong kumakain ng palaya dito sa ano. Dati hindi ako kumakain ng kamatis. Na hilaw. Hindi ako kumakain ng sibuyas na hilaw. Pero pag dito ka sa Middle East, ayun, kainin mo lahat. Sarap pala yung ano ba tawag? Dami kasi kamatis dito at saka sibuyas. Sarap mag-coffee host. Ayan, mag-coffee ka muna Los Bororo TV. Ako nagko-coffee na. Ayan, alas 9:05 na dito. Alas 9:05 ng gabi dito sa ating location. Coffee ka muna yan Los Bororo. Ayan, naman hindi kita ko ito si Ma'am Bukid PH. Support naman natin guys yung nakapin sa taas. Malaking bagay na yan guys. Makatulong din tayo sa tulad natin ng mga small YouTuber din. Makadikit-dikit tayo. Siyempre kahit 5 o 10 mabibigay natin malaking bagay na po yan. At least mapanood natin yung video niya. So, managdagan pa yung watch hour niya. Yan, nagkakape rin po ako host. Ayun. Ayan. Mag-live ka rin, Los Bororo, para sa iyong watch hour. Ayan. Malapit na rin tayo mag-end, guys. Oo, 2:06 p.m. Ayan, 5 hours kasi ang advance dyan sa Pilipinas. Ayan, dito sa Middle East. Ayan, last 9. Coffee House. Ayan, maraming salamat sa pa-coffee mo yan. Kape din ako, Ma'am Lods Bukid. Ayan, pinagulan tong gawing ampalaya mo. Bigyan na lang kita ng 10 na para may sobra. Ayan, si Lods Boro na yan, bigyan rin yan. Ayan guys, pag nakapin sa taas, dikitan niyo po yan guys. Ha? Mag-aayuda yan. Huwag kayong mag-alala. Yan sila mahal aling Carmen, si Ma'am Nelda. Yung mga members ng Scarlet Vlog. Yan guys, nakikita nyo po yan.
Yan, Dan Sukli, complete, Bororo TV. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa Lablaban Digitan. Kayo na po magdigitan Lablaban dyan. Ayan, magtulungan po tayo. Ayan. Ayan, yung mga members ko ay mga supportive po yan. Every month po sila nagre-renew ng membership nila sa akin. Ayan, maraming salamat sa kanila. Ayan, binabangin natin. Ilan na ba? 6. Ayun. Ayan, pasaport naman natin nakapin guys. Member ko si Lord Zalde 7. Ayan, maraming salamat sa pabidibid ninyo dyan. Mahal din Carmen, Ma'am Scarlett. Ayan. Nandikit na tayo. Kapalit yan tayo ng panoorin natin. Spinach egg drop sound soft tayo. Ito tayo. Iba-ibahin natin. Tayo sa spinach. Wow, sarap niyan. Ito tayo. Ayan sa spinach. Ayan, panoorin natin yan mga video mo guys. Mahirap din kasi na dikit ka agad. Kaya mga 2 minutes. 3 minutes. Okay na yan. Ako'y hindi pakali. Ayan, shout out sa bansang Pilipinas dyan. May shout out ulit sa inyo. Ayan, mag-ingat po tayo ngayon kasi alam naman tayo maulan. Ayan, also na naman yung dengue. Dengue ba yun? Mga leptospirosis. Alam naman natin sa lugar natin. AC and healthy spinach egg drop soap. Uy, masarap nyo. Soap. Sarap sa taglamig yan. Ano pagka umulan-ulan sa umaga yung almusal mo, itlog tsaka noodles. Kaso lang kasi ngayon medyo yung panood nyo naman siguro sa balita, yan, yung Lucky Me. Parang sa balita, parang sa ibang bansa. Ayan, masarap yan. Wow, sarap naman yan, host. Basta mga talaga, yung mga tulad sa mga Dan host kay Saldi. Ayun, maraming salamat sa Los Bororo. Basta yung mga upload nyo guys ng video, yung pangingisda, yung mga gulay, ayun, talaga yan, ma-views. Marami talaga nanonood yan. Kahit ako may manood yan. Tulad sa Los Bororo TV, ayan, maganda yung mga upload mo. Matataas yung views mo. Kaya mabilis lang yung watch hour mo. Kasi pag nabuo mo yung 1,000 subscriber, buuhin mo ulit yung 4,000 watch hour. Maraming salamat sa Lods. Maraming salamat sa Lods Bukid Life. Iwan na po kayo ng bakas. Hanapin nyo lang video dyan na magsiksi para mapanood. Ayan, ito pala paggawa. Low sodium chicken stock broth. Ayan, ipipindi rin natin mamaya yan nakapin dyan natin sa taas. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pag Ayan. Tapin ko na rin ito si Para madikitan nyo rin yan guys. Nagbabalik yung mga yan. Si Mahal din Carmen Acosta, si Mama Bros Vlog. Ayan. Basta iwanan nyo na lang bakas from Falcon. At sinalaman nila guys, ang lumikit kayo, galing kayo sa akin. Ayan, okay na to, mahaba na to. Add cornstarch. Wow, sarap. Kasi pag nag-comments kayo sa video niyan, sigurado yan babalikan kayo dyan guys. Okay house, ayan, maraming salamat sa Let's Bukid. Ayan. Comment na kayo from Falcon of Dessert. Ayan. Para alam nila guys kung saan galing. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa lahat ng mga members natin sa pa-view dyan. Good guys, maraming salamat sa inyo pa-video dyan Bukid Life. Yes, sa Los Bororo. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa video guys. May mga ano pa tayo? May 12 minutes pa po tayo. Ayan, tama-tama yung matapos yung dikit natin sa Los Bukid's Life. Ayan. Dito naman tayo sa okra salad mo. Ayan, ibahin natin yung video para maganda. I made the salad today. Okra salad, Bukid Life PH. Wow, naku ng mga sarap na laki mga. Ayun.
Ayan, kung may mga kaibigan po kayo dyan, guys, ayan, kung pasyal kayo dito pag nag-live every 8, ano, para mabigyan din natin ng konti. Kasi, nagpe-play kasi ako, hindi ako nagra-rapid magdikit kagad. Kalimba ako, hindi ako yun. Napanood ko lang yung video. Ay, sayang din naman dikit natin, panitin pa rin, para sa watch hour na rin. Kung sa mga watch hour, kahit 5 na yan, guys, araw-araw didikit sa inyo, 10, 5, hindi na nalagas siya. Pero kung mga tag 20, pag 30, wala na yan. Lagas lang. Wow, sariwang-sariwa yung mga okra nito. Sarap. Anong tawag niyan? Finger, ano yan? Ano English ba ng okra? Ano yan, Os? Asin? Let's boil 2 minutes. Ayan, please connect guys to our members na nakapin sa taas. Ayun, let's boil 2 minutes. Ayun, sarap niyan. Sweet aside. Tapos, ayun, tanggalin yung ulo. Tanggalin talaga yung ulo. Ayun, tapos, sarap ng okra na yan. Tapos hatiin sa gitna. Wow. Tapos sausaw mo sa bagoong yan, lagyan na, sarap yung salad na yan. Ayan, dati nikita mo kay Ma'am Carmen. Ayan, maraming salamat sa Bukid Life Face. Ayan, si ano na lang, si Mama Bros Black. Wow, may design pala ito, Mama. No? My favorite. 20 nalagas po sa akin kahapon, host. Paano po ba, host, yun, maiwasan? Dito ka maiwasan yung host. Pagkagaling ka ng live, mag-clear history ka? Main ba itong ginagamit mo? Main? Gumawa ka ng isang account, yung pandikit mo lang. Pero mas maganda rin doon, dikitan yung main. Malalagas talaga yan, Lods. Hindi mo talaga maiwasan yan. Basta pag galing mo sa live na kabila, huwag ka muna lumipat ulit sa ibang live. Manalagas talaga yan. Pahingaan mo muna. Kahit 2 hours lang. Kasi kung palipat-lipat, yan. Ganon talaga yan. Malalagas talaga yan. Sabihin mo 20 ang nalagas sa'yo, malaki. Sana ang dinikit ko sa'yo, konti lang malagas. Pero basta pinapanood, ano lang yan. Ayan. Malagas man niya pero hindi masyado. Ayan, welcome sa Los Bororo. Ayan, unti lang pasyal ka na rito para maikot-ikot lang yan. Pag nalagas ulit yan, dagdagan natin ulit. Ayan, 1 minutes and 52. 1 hour pa lang. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagdikit sa aking members dyan. Ito naman yung didikit natin. Manolo Bigs. Ayan, si Lolo Bigs TV. Ayan guys, si Los Pio Pio. Ayan, si Lolo Bigs TV. Iwa kayo ng bakasyon guys. Nagbabalik din yan. Pasyal kayo nag-live yan every day din yan. Kumakanta yan. Kung gusto nyo marinig na mga kanta na nakakapagbalibag damdamin. Kay Lolo Bigs TV kayo pumunta. Ayan. Goodbye sa kanang live. Kantahan doon. Ayan. Tapos ticket ko na lang ito sa Lodge, Bukid Peace. Dito naman tayo sa ginisang gulay mo. Ay, babahin natin para hindi siya ma-log-log-log. Ayun. Lotong bukid, ginisang gulay with oyster sauce. Bukid Life Fix. Wow. Ito masarap talaga na pang vlog. Patok talaga. Ayan, may shoutout dyan. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo nyo ganyan, guys. Ayan, 7 minutes na lang po tayong nalalabi sa ating oras. Kasi mag-2 hours na rin po ako. Para makasupport din po tayo sa iba naka-live. Para makadaraw din po kayo sa mga naka-live.
Maraming salamat ulit sa pagpasyal sa akin live stream, Los Bororo TV. Bukid Life Fates. Ayan. Sa lahat po ng pabidi-bidi dyan. Kay Mahal Ading Carmen, Ma'am Nelda, kay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa inyo. Sa lahat na nagpumunta, yan. Maraming salamat. Yung kasi nakapin ako sa taas pa rin kita mga Lulubigs TV, kaya Los Piopio. Malit pa yung bahay, pero parang hindi medyo active yung si Los Piopio. Gawa na po kayo ng bakas dyan, guys. Babalikan kayo niyan 100%. Ibig mo, nakaload pa ba? Ayun, luto na. Lutong Bukid's Life. Monetize naka 1,100 ka na. Monetize ka na bala, ano? Ma'am ba? Okay, live page. Ma'am ba o sir? Yun yung welcome po host. God bless you more. Maraming salamat sa iyo. And God bless you to Lord's Bororo TV. Siyempre mag-ingat ka rin dyan sa bansang Pilipinas. Kay Mio, available video host. Maliit kasi yan. Okay lang yan, Lord's Live Feeds. Hindi naman gano'ng sila sa ano. Pero, ay, kalulubigs na lang yan. Ayan, kay Pio po. Short video kasi yung kaya nawawala siya. Ayan, maraming salamat sa Lord sa Bororo TV. Ayan, nagtyaga ka talaga dyan. Sige, tyaga lang. Ganun talaga pag nangingisda. Naranasan din natin yan, yung mga isda, nagpupuyat din tayo. Bago tayo ma-monetize. Tyaga lang naman yan. Oo nga, 1 year, mahigit. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys, sa lahat na nag-support sa aking live stream. And thank you so much. Ayan, shout out ulit sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, kay Lulubigs TV, Los Piopio. Ayan, kay members Manong Azer, kay Roger Gonzaga. Kay Mahal Ading Carmen, Ma'am Marlboro's Vlog. Ayan, kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Norfa Mia. Ayan, maraming salamat. Sa 6 million viewers natin, salamat din host. Ayan, maraming salamat din sa pag-download sa Bukid Live Feeds. Ayan, tsaga lang. Ayan, kay Ma'am, kay Lods Bororo TV. Ayan, maraming salamat kay Mahal Ading Carmen na pabiji-biji dyan sa 8 million viewers natin. Siyempre tayo guys, mag-end na maya-maya konti. Kay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Maraming salamat sa support sa lahat po ng dikit sa akin mga members. Thank you so much. Ayan. Kaya mag-ingat po tayo lagi. Ayan, mga 2 minutes na lang mag-ina po tayo atin ng live stream kasi masakit na yung tainga ko. Alas nakatulong tayo, nakadikit po tayo guys sa mga kaibigan natin na pumapasok dito kahit unti-unti lang yan. At least kumakapit. Makapit na kapit. Okay host, ayan maraming salamat sa Ma'am Bukid Life Fates. Thank you so much sa pagdalaw. Ayan, pasyal-pasyal lang. Ayan, pag naka-live ka, nakakalimbang all naman ako sa iyo. Dalaw din ako sa live stream.
Ayan, ngalanin ka Lord Salde 7, maraming salamat dyan sa aking members na Lord Salde 7. Kay mahal tuloy. Kay mahal Ading Carmen, kay Ading Nils, ang dalawang mag-sister. Maraming salamat. 2 years na po ako host, nagsisend naman ng message po si YouTube every month. Yun lang nga po, wala pa 1K subscriber host. Ayan. Ayun, ganun talaga yan, Lods Bororo. Kailangan sipagan mo po yung pag-ikot. O, sino nakita mo nakalive, pasukin mo. Ayun. Oo, pag nakita ka na nakalive, pasukin mo, tapos baba mo yung link mo doon. Balik-balik lang doon para makita nila na masipag ka. Talagang didikitan ka na mo ngayon. Okay, Ma'am Scarlett dyan na nakatambay, naka-BG. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett sa patuloy na pag-support. Siyempre, kay Falcon Nag-Diesel. Ayan, basta may naka-live loads, Bororo, pasok ka lang. Pasok lang, baba mo lang yung link mo dyan. Sabi mo, pa-support naman. Oo. Kasi matataas na yung mga views mo rin eh. Ayun, sa watch hour mo, walang problema yan pagka dami mga paraan dyan. Importante maano mo yung mo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa 7 million viewers natin. Ayan, ako po yung magpapaalam na sa inyo pansamantala. Ayan, malagi po tayo mag-ingat. Siyempre, lagi po tayo mag-ingat. Okay po, host, problema lang po, madalas po ako malagasan. Okay, ang style mo, Los Bororo, gumawa ka na Huwag mo gamitin yung main channel mo muna. Gumawa ka ng panggala mo. Pahinga din pag may time. Ayan. Bye, host. Ayan, maraming salamat sa Los Bukid PH. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Lagi po tayo mag-ingat. Ayan, siyempre, huwag tayo laging makalimot tumawag sa taas. Siyempre, maingat po kayo lahat lagi dyan. God bless us all. Good night and bye-bye. Bakit ayaw mag-end? Mag-hang pa. Mag-end ka na. Not yet, sabi niya eh. Hindi ka mag-end. Bakit nag-hang? Kaya tapakainin na.